Hi, welcome to my channel. This is Mrs. A of Mathematic. Now, in today's video, you're going to learn about factoring trinomials. Factoring trinomials of the form ax squared plus bx plus c can be factored as a product of two binomials. Okay, here A, this is the value of B, and this is the value of C. Now, let us focus first on A is equal to 1. So the trinomial will be x squared plus bx plus c. And here's the steps, but we're going to go over with that one by one as we go on with our example. Okay, so let's have an example here. X squared plus 8x plus 15. A is 1, B is 8, 15, that is the value of C. Now, the first step is to find two factors of C. So 15, and we have 15 is equal to 15 times 1. And we can also have negative 15 times negative 1, or 3 times 5, negative 3 times negative 5, that is also positive 15. Now, we need to choose the two factors of C that has a sum of B. What is B? 8. So, which one, if you are going to add, is equal to 8? So, ito yon, 3 and 5. Pag inad natin, ang value ay 8. So, now, anong gagawin sunod? Sa step 3 natin, napansin nyo na ilagay ko na kaagad yung x and x kasi nga x squared lang naman ang given natin dito sa first term. So ngayon, x times x, that is x squared. And then, yung factors na napili natin is 3 and 5, so you just put plus 3 here. And then on the other side is plus 5. And that is the factored form of x squared plus 8x plus 15. Is equal to the quantity x plus 3 times the quantity x plus 5. It's easy, right? So, ganun lang. Now, let's have another one. Okay, so again, ito yung mga steps. So, ito ang example natin, pangalawang example ay x squared minus 5x plus 6. So, again, ang value ng a natin dito ay 1. So, kaya inalagay ko dito x and x on that side. Now, ano yung value ng c? 6. So, alamin natin ngayon kung ano yung mga factors ng 6 na pag ang inad natin, ang sagot ay negative 5. 6 times 1, that is 6. Pag inad natin, 7. Ito naman, negative 6 times negative 1, that is positive 6. Pero pag inad natin, maging negative 7. Negative 3 times negative 2, that is positive 6. Pag inad natin ay negative 5. So, mayroon na tayong napili. Ito na. You can stop once na makita mo na kung ano yung ang sum is equal to the middle term. So, ngayon, anong gagawin natin? Ilalagay lang natin dito, negative 3, and here is negative 2. Yun ay factored form. Quantity x minus 3 times the quantity x minus 2. They are product of two binomials. Okay? Another example. So, ayan. So, hindi ko na nilagay yung steps para at least mamememorize nyo na. First step, titingnan nyo lang kung ano yung value ng a, b, and c. So, ang a natin still 1. So, pwede pa rin natin sundin yon. Ang b natin is negative 9 at ang c natin ay 20. So ngayon, isipin natin kung ano yung dalawang factors ng 20. So ayan, 20 times 1. Kailangan, pag inad natin, ang sagot ay negative 9. Ito, hindi yan negative 9 ang sagot. Itong negative 4 times negative 5, that is positive 20. And once we add this, that is negative 9. So ayan, pwede ka na mag-stop kaagad kung makita mo na yung value. So, anong gagawin sunod? Ayan lang. Negative 4, then negative 5. Okay. So, ito, actually, pwedeng magkabaliktad dyan ha. Pwedeng ito ilagay nyo dyan sa kauna, or ito naman doon sa pangalawa. Now,
What about if a is greater than 1? So we have ax squared plus bx plus c, wherein a is greater than 1. So like 2, 3, the coefficient of x squared. So here are the steps, pero isa-isay natin yun mamaya habang nagsasagot tayo. So ito muna yung example natin. 2x squared plus 9x plus 10. So the value of a is 2. Hindi na siya 1 kagaya kanina. And then the b is still here, so that's 9. And the value of c is 10. Now, first step dito, sabi multiply a and c. So we need to multiply 2 and 10. So that 2 times 10, that is 20. So ngayon, yun yung hahanapan natin ng dalawang factors ng 20 na kung saan pag inad natin, yung sagot ay equal to b or equal to 9. So alam natin ang 20, pwede siyang 20 times 1 or 5 times 4 or 10 times 2. Pero alin dito ang pipiliin natin na magiging 9 pag inad natin? So ito yon. So ano yung susunod na gagawin natin? Hindi kagaya kanina na pwede na siya natin isulat dito. Napansin nyo, wala na akong nilagay na x dito. Kasi hindi natin alam kung ano ang magiging value dyan dahil ito ngayon ay greater than 1 na. So, next, rewrite the middle term as sum of the chosen factors. So ngayon, instead of writing 9x, ang gagawin natin, isulat natin as 5x plus 4x or 4x plus 5x. Kahit alin doon ang mauna. Pero kailangan, tingnan nyo kung alin dapat ang mauuna na ilalagay natin. Kasi minsan nakaka-apekto siya sa pag-factor natin. Okay, tingnan nyo. Dito, inuna ko ngayon yung 4x kaysa sa 5x. So, 4x plus 5x. Makikita nyo later bakit ganon ang ginawa ko instead na 5 muna. So, just copy 2x squared. And then itong 9x ay nire-write ko siya as, ayan, ito yung 9x equivalent. Now, copy also 10 or plus 10. Okay, next is, magkakaroon tayo ng factor the first two terms. Yun yung step 4. So ito daw, if-factor natin yung first two terms. So magkasama sila, and then the last two terms also ay magkasama. So, factoring by groupings. Now, paano natin gagawin yan? Gagamit tayo ng common monomial factor or factoring with common monomial. Kung hindi nyo pa alam kung paano gawin yan, may video ako about this one. Pero ipapakita ko pa rin dito kung paano nyo gagawin. So, now, paghiwalayin na natin. Ito na yung first two terms natin na ifa-factor. So, ngayon, unahin muna natin to. Paano natin i-factor ngayon itong 2x squared plus 4x? So, hahanap tayo ng GCF nilang dalawa. So, kung paano nyo gawin yan? Let's say, kailangan mag-isip kayo ng prime factors ng 2x squared. Ang 2 alam natin na prime number na siya. So, 2 times x times x. Okay? Then, yung 4x naman, ang 4 ay hindi pa siya prime. So, ang gagawin natin, fa-factor natin siya as prime number. So, 2 times 2, that is 4 times x. Now, we have here 2, the common factor, and another common factor x, which means the GCF, or also known as the common monomial factor, is equal to 2 times x. So, 2 times x. And that is 2x. Okay? So now, saan nyo ilalagay ang 2x na yan? So ayan, ito yung aking parenthesis ngayon. Now, itong 2x, dito ko siya ilalagay. 2x sa labas ng parenthesis. At ano yung susunod? Anong ilalagay ko dito sa loob? Yung sa first term, yung natitirang factor ng 2x squared. So, x ang natira. And then, sa pangalawang term naman, ang natitira naman ng 4x. Ang natitira sa 4x ay
2. So, ilalagay ko dito plus 2. Okay, ganun lang. Next, dito na naman tayo ngayon sa last two terms, 5x plus 10. Madali lang, alam natin yung 5 times x. Ang 10 naman, 5 times 2. So, ang 5x natin ay 5 times x lang. Okay? And then, yung 10 naman ay ipapakita ko lang to para at least alam nyo, pag malaki na yung number, kaya nyo pa rin gawin. Okay, 5 times 2. So, ito ngayon ang common factor. 5, that is the GCF or what we called also the common monomial factor. So, that is equal to 5. So, yung 5 na yan, dyan natin ilagay ulit sa labas, dito, outside the parenthesis, that is 5. So, ano yung natira dito? Sa first term natin is x. At yung natira naman sa second term ay 2 plus 2. Okay, now, napansin nyo ito pareho? Dapat lang. Pag hindi pareho yan, it means there's something wrong doon sa process na ginawa nyo. Or, pwede nyong baliktarin itong dalawa. Okay? O kaya, check nyo baka mali yung napili nyong factors dito. So, what we're going to do next, hindi pa tayo nagtatapos dyan. Next is, itong number dito na 2x and 5, dito siya ilalagay as first factor. First binomial factor, 2x, and then since positive yun, so plus 5. Okay? Then, ito namang natitirang number ang natitirang factor dito na pareho, x plus 2, ay dito nyo naman ilalagay sa kabilang factor or sa kabilang parenthesis. That's it. That's the factored form of 2x squared plus 9x plus 10. Medyo mahaba nga lang, pero pag sanay na kayo, hindi nyo na kailangan gagawin yung mga factored, prime factorization ng ganito. Pag sanay na kayo. Another example here, 6x squared plus 5x minus 6. Kung gusto nyo munang subukang sagutin, pwede nyo munang i-pause yung video. Okay, now, ano yung first step natin? Multiply natin yung a and c. So, 6 times negative 6 and that is negative 36. So, ito ngayon ang mga possible factors ng negative 36. Pipiliin natin dito na kung saan pag inad natin ang sagot ay positive 5, yung coefficient ng middle term. So, ito ngayon ang pipiliin natin. 9 and negative 4. Now, second step, i-rewrite natin itong 5x. But bago yan, kopyahin lang muna natin yung 6x squared. So instead of writing 5x, gawin natin, isulat natin ang 9x minus 4x. So ayan. And then copy lang yung last term na negative 6. Next, pagsamahin natin itong first two terms at pagsamahin din natin yung last two terms. Ifa-factor na natin ngayon itong first two terms natin using common monomial factor. So, 6x squared. Alam natin na ang 6 ay hindi pa siya prime number. So, mas madali itong gawing prime factorization para makuha niyo yung GCF. And then, x times x. Yung 9x naman ay 3 times 3, di ba? So, 3 times 3 times x. Ano ngayon ang common factors nila? 3 and x. So, GCF is equal to 3x. At yun din ang tinatawag na common monomial factor. So, saan ilalagay yung GCF na yan? Ilalagay siya outside the parenthesis. Now, ano naman ang ilalagay natin dito sa loob? Ang ilalagay natin dito sa loob, kung ano natitira sa first term natin, may natira tayong 2x. So, 2x dito.
Sa 9x naman, anong natira sa 9x? May natira tayong 3. So, plus 3. Okay, so proceed tayo sa next last two terms. Negative 4x. So, kayang-kaya nyo na gawin yan. Ano yung greatest common factor ng negative 4x and negative 6 is negative 2. And then, ano kaya matitira dito? So, ang matitira dito ay 2x. And then, sa 6 naman, ang matitira dito ay positive 3. Gusto nyo makita? Okay, 4x. Ang 4x ay 2 times 2. 2 times 2 times x. Sa 6 naman, ang matira ay, or ang factors naman ay 2 times 3. Okay, so ayan, 2. So GCF is negative 2 dahil may minus dito sa 4. And then, ano yung remaining dito? Sa first term natin, 2x. Kaya 2x yan. Ang natira naman dito sa 6 ay 3. Kaya 3. Ganon. O kaya isipin nyo lang, ano nga yung multiply ko dito sa negative 2? Na ang sagot ay magiging negative 4x. Ganon din dito. So ngayon, ayan na ang mga factors natin. Pero hindi pa tayo nagtatapos dyan. Yung 3x na nasa labas, dito natin ilagay sa first factor. Yung mga nasa labas na number. So, negative 2. Napansin nyo, pareho silang dalawa. Dapat lang na pareho yan. Kung hindi, ibig sabihin mali. Yung parehong factor na yan, dito nyo siya ilalagay. 2x plus 3. So, yan yung factor niya. Okay, so pag hindi nyo pa na-master yan, pwede nyo panoorin uli yung video. And then, or watch my common monomial factors video to master this kind of factoring. That's all for today. Thank you for watching, and please don't forget to subscribe and like the videos if you like, and share. See you in the next one. Bye-bye.